babangon na. Pagising ko pa lang sa umaga, sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga, kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambalan na! Nicole Yala at Titan Jello! Magandang morning! Shout out mga kabisyo! Shout out mga Gen X! Let's go! Shoutout sa lahat ng mga nakatutok ngayon. Sa mga nagmamaneho, tindero, tindera, ate, kuya. Sa mga may itsura at sa mga muntik nang magkaitsura. Sa Good mga morning! tsaka. Ayan. Ito muna, mag-ehersisyo muna tayo. Let's go! Tapikin ang dibdib at sabihin mo na kayang-kaya ko. Tapikin Kayang ang... ano? Hindi na naman ako makasabay. Hindi na naman ako makasabay. Sasabihin mo yung kayang-kaya ko. Okay. Mahaba to eh. Sige, go. Tapikin ang dibdib at sabihin mo na Kayang-kaya mo. Yan. Mo ko. Galing. Okay. Tapikin ang dibdib at sabihin mo na kayang-kaya. Mo. Yun. Asan antena? Let's Hirap go. pa kasunod. 1, 2. Nakakapagod man ang buhay, tuloy pa rin abante. Madami man pasubok, tuloy pa rin ang biyahe. Kahit nakakadyahe ang mga pangyayari, laging tatandaan may liwanag pa rin na madilim nating biyahe. Ayun! Laging may liwanag, wala daw tayong sound sa Toktika. Wala daw tayong sound dyan. Bakit kaya? Hindi namin alam, pero isang bonggacious na good morning sa lahat ng mga kabisyo natin nakatutok. Patuloy na lumalaban. Alam mo, sakto, meron nagtanong sa atin. Na? Ito tanong niya, sabi niya, Dear Nicole Yala and Titan Jello, Ayan. kayong dalawa ba may na-experience o na-encounter ng mga problema? Kasi pag nakikinig ako sa Love Radio, parang lahat lang ng mga DJ, dawa lang din talaga ng tawa. Parang hindi po patas kasi po ako, napakarami ko pong problema. Hindi na nga po ako makatawa sa araw-araw eh. Paano nyo nagagawa yan? Ayun. Problema ba ka mo? Bigay na namin Teka sa lang. inyo. Kasi ako, willing ako to share. Oo. Willing ako to share problems. Oo naman. Dami. Sige, magsabi ka na isang problema mo ngayon. Ngayon, nasa ospital yung lola ko. Oh, Yun, tingnan mo. 50-50. Ay, oh my gosh. Tingnan mo, pero tawa-tawa. Hindi sa pinagtatawanan Oh, yung hindi. kondisyon, kundi siguro una, trabaho kasi Trabaho namin natin to. Trabaho kasi talaga namin to, promise. Kaya magbigay po tayo ng pagpupugay din dun sa ang kanilang pong trabaho is entertainment. Yes, boss. Na kahit po matindi po yung pinagdadaanan. Katulad nga niyan, 'di ba? Shinare ni Titan Jello, si Lola. Ilan taon na si Lola? Magna-90 na po yun. Magna-90 na si Lola. Okay, so 50-50 nasa 50-50 ospital. siya, boss. Ano to? Nanay ni Mama? O ni nanay Papa? ni Ayan, Mama po. So nasa ospital, 'di ba? So may mga tao po katulad namin na nasa field of entertainment. Sa tingin ko kailangan po talaga medyo bigyan ng pagpupugay kasi kahit na po matindi yung pinagdadaanan, 'di ba? Kailangan. Sa totoo lang, 'di ba? Pakialam naman ng mga tao kung may pinagdadaanan tayo kaya sila nakatutok kasi gusto nilang tumawa. Gusto nila maging masaya. Sa True Lalo. Kaya siguro, tawa kami ng tawa lahat dito kasi yung po yung instruction sa amin eh. Kami po ay nasa FM, Tama. so kami po ay dapat na mag-entertain. Tama. So kung tinatanong mo sa amin kung meron kaming problema, aba oo naman. Totoo. Napakarami po naming mga problema. Kaya kung trip mo, share namin sa'yo, di ba? Of course, we have problems. Talagang sadyang may mga ibang tao lang talaga na mas marunong magdala. Yan. 'Di ba? May mga taong ganoon eh. Kaya nga sabi nila, wag nating maging extra kind po tayo sa ibang tao. Bakit? Bakit tayo kailangan maging extra kind? Kasi hindi mo alam yung laban niyan eh. Totoo. Hindi naman tayo lahat Jello lumalabas sa bahay natin na may label. Totoo.
Walang nakasula. Wala namang pag lumabas ka ba ng bahay mo. Wala akong problema. Oo, nakalagay. ganyan. O kaya, may problema ako, wag niyo akong sitahin. 'Di ba? Iniwan ako ng jowa. May label ba? May label ba ikaw nakita na kapitbahay mo na nagsasabing, iniwan ako ng jowa ko, wag niyo akong yamutin. Totoo, 'Di ba? wala. 50-50 yung lola ko sa ospital, Wala. kailangan ko ng pera, wag niyo akong anuhin. Wala wala. eh. Wala. Lahat. Yung iba dyan, magpapakita na masaya sila. Yung iba, papasok pa rin sa trabaho or papasok sa eskwela kahit matindi yung laban. Katulad na lang ng kabisyo natin ngayon na nasa biyahe. Yan. Ang daming bitbitin na problema niyan. Sa totoo. Kapos na yan. Totoo. Kapos na nga sa ganda. Kapos pa sa pera. Di ba? Ganun talaga eh. Laban pa rin. Laban pa rin. Kaya mo pa rin yan. Oo, hindi natin ini-invalidate. Tama. Yan yung term ng mga Gen Z, 'di ba? Tama. Sa inyo ko yan narinig eh. Kasi madalas kapag ikaw ay medyo mas matanda na, parang feeling namin lagi words of wisdom. Nakakalimutan namin na may mga feelings pala, Feelings, 'di ba? oo. Na hindi dapat i-invalidate. Tama. So, we are not invalidating your feelings. Legit na matindi talaga ang problemang pinagdadaanan mo, ano man yan. Tama. Gusto lang namin sabihin na hindi ka mag-isa. May kasama ka. May kasama ka, Yan. 'di ba? At kung sino man yung kasama mo, kunyari Love Radio, naririnig mo kami, 'di ba? Teka lang ha. Ano nangyari sa'yo? May buhok ako sa Nakakain mo na yung buhok mo, nagutom ka na. may buhok ako sa dila. Teka. Ba't ako may buhok sa dila? Ang pangit. Buhok na mais. Nagmais ako kanina eh. Ay, nako. Kaya nga mga kabisyo, sabi nga namin kung nalulungkot ka ngayon habang kinakain pa ni Nicole Yala ang buhok niya, kung nalulungkot ka ngayon, huwag ka mag-alala. Yan. Matatawiran mo rin yan. Matatawiran rin. Tapos masasabi mo sa sarili mo na, ay, kinaya ko pala. Totoo. Ay, akala ko noong mga panahon na yun, di ko kakayanin, parang ikamamatay ko. Totoo. There are so many problems na parang feeling natin ikamamatay ko to. Or feeling natin, hindi ko na to matatawid. O ito na talaga yung pinakasukdulan, di ba? Tama ka naman. Feeling mo lang yan, di ba? Feeling mo lang yan na matatawid mo rin yan, di ba? Tunay. So kung problema lang din po talaga ang pag-uusapan, lahat ng tao meron pong problema. Hindi ka nag-iisa. Sinabi mo kanina, Titan, 'di ba, kailangan lang meron kang kasama. Tama. Yun lang din siguro. Meron kang trusted person, Tama. meron kang kaibigan na pwede mong sabihan kasi merong mga kaibigan na may tropa na pang-inom. May tropang pang problema Yan, talaga. may ganun eh. Meron. May tropang sinasamahan mo pag kasiyahan. Pero may tropang may pangkalungkutan. yan, ganun. So, ibig sabihin, do not battle this alone, di ba? Totoo. Meron at meron kang kasama. Hindi Yan. lang ikaw yan, promise. Totoo. At kung tungkol naman sa jowa mo, eto na naman po tayo eh. Ano Ang pinaka worst na naiisip mong naging problema mo sa jowa? Siguro yung yung hindi na kami nag-work pero pinipilit pa namin. Yun ang mahirap Kasi parang nanghihinayang kayo sa Oo. relasyon, sa taon, Sa tagal. sa tagal, Sa Tsaka, pinagsamahan. Correct, kasi familiar na masyado. Oo. Ang hirap maghanap na naman ng panibago, Tunay. mag-uumpisa na naman, 'di ba? Kahit sa totoo lang, toxic na. Tunay. It's constipated din, Oo, 'di ba? constipated. Kasi Oo. hindi na kayo makausad eh. It's Tama. complicated, it's constipated, 'di ba? Yan. Ako siguro kung meron akong matinding pinagdaanan sa jowa, yung may asawa pala siya, hindi ko alam. Dati. Tanga-tanga ko, Titan. Nakakairita. Buisit. Kasal na talaga, literal? Ha? Kasal, May asawa. Oo, may asawa. Di ko alam. Kasal talaga, ha? Oo, kasal. Ang sabi, ito, siste ha. Ante mo. Naging No, kabit pa, naging Nicole kabit. Yala. Alam yan ng mga tambalanista natin Oo. di ba? Memorize na kwento yan ng mga tambalanista natin. Ginawa akong kabit, di ko alam, pambihira. Oo. Ang siste dyan, hiwalay daw sila. Nalaman ko na, di ba? Nalaman ko, may jusawa. So sabi niya, pero hiwalay na kami. Kaya alam ko yung mga kalokohan ng mga lalaking ganyan, ng mga sinasabing hiwalay na kami, hindi ko na talaga siya mahal. Ay, sos! Oy! Tigilan ako, umiinit ang ulo ko kapag kaganyan. Ay, yung gamot! High blood natin ko. Hoy, yung 20 milligram kong Oo. atorvastatin, pakiabot. So, yung mga, yun yung ano niya eksena niya, hiwalay. Yung pala, Magkasama pa rin? magkasama pa rin talaga sila. Yung hiwalay pala, nasa ibang lugar ang ate mo, girl.
Hindi Diba? nilinaw. Hindi nilinaw. Diba? Hello, Hindi, pero ako hindi ko alam. Kasi kung alam ko, kahit pa sabihin sa akin na hiwalay or whatever, the fact na may asawa, bakit naman ako magsistay dyan? Tama. Oy, tinamaan yung mga kabet. Oy! Diba? Wala, good morning lang sa inyo. Choice nyo pa rin naman talaga yan. Diba? Pero lagi nyo tatandaan, pangalawa ka lang sa taong lagi mong inuuna. Gusto mo yon? Oy. Diba? Pangalawa ka lang sa taong lagi mong inuuna. Ang tsakit, diba? Nagiging option ka lang lagi. Option ka lagi. Kung kailan lang siya available, Mhm. kung kailan niya lang gusto, Mhm. kung kailan yung misis niya ay busy at pwede kanyang puntahan. Feb 15, hindi Feb 14. Sakit. December 26, hindi December 25. 25. Oh. 'Di ba? November 1. Hindi ko alam, 'di ba? Oh. Kaya yung mga madami tayong mga pinagdadaanan ng mga problema, isa lang 'yan, 'di ba? Mga Totoo. kabit-kabitan, problema ng love life, pero laban lang po. Tama. Again, babalik tayo dun sa tanong mo sa amin, yung mga DJ sa Love Radio, bakit tawa lang ng tawa? Ang ganda ng trabaho nyo, tawa kayo ng tawa. Totoo naman din. Totoo. Tawa po kami talaga, tawa kami tala ng tawa dito. Pero pinakamahirap din po talaga sa amin, yung tumatawa kami kahit ang bigat na. Tama. Kahit Yun sa ay. totoo lang, 'di ba, dami durog namin ka na. isipin. Ang Totoo. dami mong iniisip kahit sa totoo lang wala kang pambayad dun sa naniningil. Tama. Yan. Dami. Laban lang ang buhay, Bisyo. Huwag ka malulungkot. Ngiti mo lang din yan. Kaya huwag ka mawawala. Muli kami magbabalik. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At ang kumikinang ina mo, kumikinang ina niya, at kumikinang ina niyo lahat. Ako po ang kumikinang ina na si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yo!